Hi guys! Welcome back guys sa aking channel. So for this video guys, yan magtanim kami ni tatay ng Bermuda grass. So yung Bermuda grass na nabili ng amo ko guys, kami yung magtanim ni tatay. So yung Bermuda grass is na-slice na po ng yung binilhan ng amo ko. So ipakita ko sa inyo yan kung paano namin itanim ni tatay yung Bermuda. Kasi meron dong binili si ma'am na garden soil. Tapos paglagay ng garden soil, ilagay din yung Bermuda grass na slice na square na po yung Bermuda grass. Ayan, so tara! Let's go!
guys, naipakita ko na sa inyo no kung paano magtanim ng Bermuda grass. Yan, so maraming salamat sa walang sawang sumuporta kay Tips Mayo, and keep safe always po, and God bless. Thank you guys for watching. Bye bye.